Balenya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, andito tayo sa Lakeshore dito sa Mexico, Pampanga guys. Kung gusto nyo pumunta dito guys, kung alam nyo yung Sindalan, Jollibee, yung sa may overpass. So from there guys, pwede na kayong mag Google Map. And then sundin nyo lang yung Google Map nyo kung naka private vehicle kayo sa lahat ng mga bikers. And then syempre ng lahat ng riders dyan. So mayroon na mga parkingan dito. And then kung magko-commute lang kayo, so wala akong idea guys kung magkano yung pamasahe sa tricycle papunta dito sa Lakeshore, Pampanga. So be sure guys, no, magdala kayo ng valid ID nyo. And then yung pinaka-entrance fee is 50 pesos. And then mag-start yung mga lights dito ng 5 PM until 10 PM guys. So maraming mga pwedeng pagkainan dito guys, lalo na doon sa side doon. And then dito naman, so maraming tourist attraction na pwedeng pagpicturean guys. So samahan nyo guys, ilibot ko kayo dito sa Lakeshore, Pampanga. Ilan po tayo sir? Yeah, apat po. Apat po, 200 lang po. Isa na lang po yung magdadag. Magkano po? 50 no? Yung pinaka-entrance. 50 pesos. Okay po. Thank you po. Magbalis pa kami sir eh. Vlogger po kayo sir. Hello sir. Siya lang po. Hello. Ito po yung kasama ko. Atasan yung dalanan gaya niya. Itambingin eh. Oo, dapat. Magpasula po ako pa habang masala. Paro, pwede kang mag-date ka to oh. Yan po, pwede po kayong mag-date dyan no? Tulad nila. So yun na Balena, sa new weekends, napakaraming tao dito sa Lakeshore, Pampanga. So napakaraming tourist attraction na pwede pagpicturean. Tulad nito, sa likod ko is yung train. And then syempre yung pinaka lighthouse nila. So pwede kayo magdala ng mga sapin nyo or mga kumot na pwedeng ilapag sa mga damo. So pwede kayo mag-picnic dito sa Lakeshore, Pampanga. Be sure lang guys, kapag pupunta kayo dito sa Lakeshore, Pampanga is observe social distancing pa rin tayo, and please wear face mask. Pinakalikod ko, ito yung pinaka lighthouse ng Lakeshore dito sa Mexico, Pampanga guys. Napakaraming nagpi-picture, so talagang napakaraming
tourist attraction na pwedeng pagpicturean dito sa Lakeshore guys. Then sa park na to guys, so may mga tables and chairs na kung saan pwede kayong tumambay at mag-picnic. Napakaraming mga stall dito na pwedeng pagkainan. So ayan, kung gusto nyo mag-picnic, pwede mag-picnic, and then pwede kayo bumili ng mga pagkain nyo dito sa side. So ikaw bala, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng video ko. And then syempre guys, share nyo na itong video to. So napadaan lang talaga tayo para ma-update po kayo na may ganitong pasyalan dito sa Pampanga guys. Stay